Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon mga kabisdak, and sobrang excited namin ngayon mga kabisdak kasi bukas na yung Pasko. So ngayon is 24th, kaya I wish everyone mga kabisdak Merry Christmas, and hopefully masaya yung Pasko nating lahat mga kabisdak. So ngayong araw na to mga kabisdak, nagtatrabaho pa rin kami ni Ami, work from home mode, kasi unfortunately yung case ng COVID-19 sa Sydney is tumaas na naman. Kaya yun, sinabihan kami ng company na mag work from home muna, at sobrang busy pa rin namin sa trabaho ngayon mga kabisdak, and last day ng trabaho namin ngayon. Pero okay lang yun mga kabisdak, importante meron tayong trabaho, diba? So wala tayong complain dun. At andun si Gian, andun si Ami. At kung napapansin nyo sa bahay namin mga kabisdak, medyo makalat pa kasi wala kaming time na maglinis. Pero mamaya ililinisan namin kasi mamayang dinner, yung kakainin namin for dinner mga kabisdak is Korean barbecue. So pupunta din si Bing dito, dito siya magdi-dinner. I-welcome namin yung Pasko. So yung kakainin namin mamaya is Korean barbecue. So kahapon bumili ako ng maraming karne, yung marinated na karne. Pumunta ako sa Korean shop, ito ang dami mga kabisdak. So ito yung dinner namin mamaya. So time check lang tayo mga kabisdak. So ngayon is 5:30 PM. At ito, nasa harap pa rin ako ng computer, nagtatrabaho pa rin mga kabisdak, sobrang busy. And then si Ami tsaka si Gian, nakaligo na, ready na for Christmas. Malinis na yung bahay, at mamaya saglit pupunta sila sa kay Sandre, yung best friend ni Gian mga kabisdak, kasi kapitbahay lang namin yun. Meron lang ibibigay si Gian na Christmas gift na binili niya para kay Sandre. Alright, time check mga kabisdak, so almost 6 PM na. So nagluto lang saglit si Ami na, ano yan babe? Spaghetti. Ha? Spaghetti pa baba? Saan naman yung pasta? Gian, whose gift is that? It's so big. Sandre. That's for Sandre? Sandre gift. Sandre gift. Alright, good job. You say Merry Christmas to Sandre, okay? Happy birthday to Sandre. Where's your gift? Whoa, there's a lot of gift. Mama. Wow, you got a lot of gift in here. You got a lot of gift. Okay, which one is Gia's gift? Sabi baby, later na lang. This one, this one, this one, this one. Alright, okay, we'll open that later, okay? Alright, hi Gian. So you're... Okay. So you're going to Sandre? Okay, say Merry Christmas to Sandre, okay? Alright, okay, bye-bye. Take care. So ihatid lang nila ni Gian tsaka ni Ami mga kabisdak yung gift para sa best friend ni Gian. So si Sandre tsaka si Gian mga kabisdak, sabay talaga yan sila nung kahit yung 1-year-old pa sila. So lagi yan magkasama. A few moments later. Alright mga kabisdak, bumalik na yung dalawa. So Gian, si Gian binigyan siya ng gift ni Sandre, tapos siya binigyan niya si Sandre. So bali yung dalawa mga kabisdak nag-exchange gift lang. Oh! Wow, it's a gun! Wow! It's a gun! Wait, he here 1,000. Very happy si Gian kasi meron siyang gift mga kabisdak. So, magluluto din ako na mga kabisdak ng humba. Pork belly to siya mga kabisdak. Wow, alright. Shoot, daddy. Yeah. Do you know how to play already? Yeah. Okay, good job. At dahil gutom na ako mga kabisdak, yun. Nauna na ako kumain ng spaghetti kasi plano namin mga 10 or 11 or 12 pa kami kakain ng dinner. Ano pa ngayon, alas 8, sobrang gutom kaya kain muna ako. Alright, cheese. Magkano bayad ma'am pag lalagyan ng cheese? Plus $5. Yeah, you have a lot of battery. So ito na yung mga kabisdak, yung barbecue grill namin electric. Roblox game? Maybe later. Plan what's the zombie? Okay. Because daddy was gonna clean this one. Ito palang barbecue grill namin mga kabisdak. Sobrang solid kasi mura lang yung bili namin dito. Nasa mga $40. Tapos medyo matagal na to sa amin. Mga 1 or 2 years. And marami na namin tong beses na gamit. Yung mag-camping. Basta maraming beses na kaya very solid siya. Where did daddy put it? I know. I know.
So, andito na daw si Bing mga kabisdak, kaya susunduin namin. Kasi mabigat yung mga gift niya para sa amin. Kaya kailangan ng hands tulong. So tingnan natin yung mga bit-bit niya mga kabisdak. Alright, sandan si Bing mga kabisdak. Alright, ang daming bit-bit. Ako nakangatubo si Ring ako palitin si Bing kung saan ka nakapagit-bit. Hi Bing. Diyan, kami. Where's my hat? Where's my hat? Hatita. Wow, wala magkita. So ito yung mga bit-bit ni... Grabe, anak Bing. Grabe. Ano nila? Grabe. Grabe. Nagbalik out pa. Dito, ang laki. It's a Ninja Turtle. Wow, Ninja Turtle. Yeah, pwede sa school. Mura ka ng halos man naman yung nasuot ka doon ni Mateo. Oh, ang ganda. Wow, very nice. So may nagbigay na naman ng damit para kay Gian mga kabisdak, yung kaibigan ni Bing. Lahat ng pinaglumaan so binibigay ka dyan. Tapos ang ganda ng mga damit mga kabisdak ko. Ang ganda mga kabisdak ko, binigay lang dito kay Gian. Ninja Turtle. Oo. Nanay alcohol Bing? Kanina. Separate siguro. Tapos ito may alcohol. Timan niya kay basig ma. Gian, you want? Try din natin. Buka adyo. Wala na yung alcohol na. Karira yan. Bakit? Right. Kani, depende kung saan nga flavor. Blue berry flavor. Ang kari. White wine. May mango o may lemon. Update lang tayo mga kabisdak. Ano na ngayon? 10:30 ng gabi. So ano si Gian, si Ami, and then naglagay kami ng Christmas lights mga kabisdak para feel na feel talaga. Tapos ito yung yung dinner namin mamaya mga kabisdak, Korean barbecue dinner. So meron din kaming humba or adobo, spaghetti. Tapos ano to siya mga kabisdak? Beef bulgogi, no? Bulgogi. Tapos chicken na spicy. Tapos ito baboy pork. Tapos ito chicken na marinated pero hindi siya spicy. So ito lang yung dinner namin mamaya mga kabisdak. So siguro kakain na kami saglit kasi sobrang gutom na. Tapos mga 12 midnight sa Pasko. Bubuksan namin yung mga gift namin. So, Merry Christmas sa lahat mga kabisdak. Yung gabi mga kabisdak, no, kabilang tatlo ni Ami, Gia, tsaka si Bing, yung sister ni Ami. At yung Pasko dito sa Australia mga kabisdak is ganito. Hindi talaga siya, hindi maingay or ano bang ibig sabihin, paano ko ba sabihin? Para siyang medyo tahimik or hindi ganun kasaya kumpara sa Pilipinas. Kasi tingnan niyo sa labas mga kabisdak. Very tahimik, di ba? Walang tao, walang nagpaputok, walang Christmas lights. So, ganito yung Pasko dito mga kabisdak sa Australia. So, hindi talaga katulad sa Pinas na feel mo talaga yung yung Christmas spirit, 'di ba? Kasi sa daan maraming naglalak, especially pag sa probinsya. Maraming nagpapaputok, maraming mga bata na nangangaroling, naglalaro, yung mga ganun. Tapos naalala ko pa yung mga kapitbahay namin, mayroong mga Christmas party. Andun yung ganun. Tapos yun ngayon dito, very boring yung dito mga kabisdak, very boring yung yung kaganapan dito. So mostly yung mga Pinoy, yung style ng mga Pinoy dito is kanya-kanyang gathering, invite ng kanilang friends and family, tapos sa bahay lang. And then kanina mga kabisdak, hindi na kami nakapagsimba kasi sobrang busy ko sa trabaho, mga 7 PM na ako natapos, kaya wala kaming time na nagsimba kanina. And then si Ami, si Bing mga kabisdak. Red, yellow, Tapos si Bing pala mga kabisdak, meron siyang dalang masarap na wine. Ito sa Hunter Valley or sa wine region para to niya binili mga kabisdak. So titikman namin to mamaya. Tapos ito champagne. Okay. Pinapanood namin mga kabisdak yung vlog ko na sumakay ako ng eroplano kasi hindi pa nila nakita to, kaya tingnan natin yung reaction nila. Padung mga anak.
Detail ka din sa mga kasuan, sa mga tao, kaya hindi sa gawin ko. Hindi kayo popular. Mo sa dito sa gusto sa tao ana kay. Hindi mo ko tiko. Pero sa painting ka buat jud kay imong nahuna bang na jang mas si jang. Ay, hindi masadok ganito. Bisdak, ano pala to? Jelly with alcohol. With alcohol na? Jelly shot. Jelly shot. So gawa to siya ni Bing mga bisdak kasi Christmas naman. Kaya inom tayo ng alcohol. Ready? Cheers! Yay! Merry Christmas! Merry Christmas! How about me? How about Gian, guys? Merry Christmas, everyone! Merry Christmas! You want more? The red one? Merong alcohol mga bisdak. Alright, let's start. Itong chicken mo na mga bisdak. Bumili ako ng ganito mga bisdak. Hindi to siya spicy para makakain si Gia. Salmon, spicy chicken, and beef bulgogi. Where's your egg? Right there. Yeah, Gian have one egg. Right there. Look. That's for Gian. Yes. And look the yellow. I see bubble coming out. Okay ra ba ni manok manino? Okay ra ba? Kain muna kami ng dinner mga bisdak. Enjoy muna namin yung yung barbecue namin. Merry Christmas mga bisdak. So 12 midnight na. So Christmas na dito mga bisdak. So kung nakikita nyo 12 midnight na. So Merry Christmas sa lahat. Merry Christmas. What's that? Hey? I think I want to hold it. Alright. Oh, this. What's that? Yeah! What's that? Wow! Grabe. What's that? Halina na sa work from home. Let's see. Wow! So massager, back massage, no? Back massage. Bing, for you. Tita Bing's gift. Wow. Bantu kay gigig. Bantu kay ko ano rin nini nga mo magigig. Nagtaman. Grabe. Ano pala mga kabisdak? Yung gift namin kay Bing, massage. Tapos sa kanya rin nakatanggap massage ko para mag-exchange gift lang sila. Let's open na this gift. Mama, help mama. Ano kaya yung laman nito mga bisdak? Very interesting, no? Very thrilling kung ano yung laman. Kasi napakalaki ng box. Siguro ano? Nagkamalisod, no? Napa-over ko aning kalakihan yan. Alright. Let's open. Ready? 1, 2, 3. Asin. Sa una ako nga, ganahan ko nga. Sabi, ang ganda mga bisdak ko. Nindot kayo na, Bing. Thank you. Nangita niya. Ito yung hinahanap namin mga bisdak ko. Ang ganda. Nangita niyo. Oh, nakita mo yan. Ang ganda.
Woo! air fryer. Grabe. Para ihatag ninyo. So, gagamitin namin to bukas siguro mga kabisdak. As in. Ayun. Imar, pagulot man at mga nindot. Oo. Mabibili ka ng... Kasi na naman gagmay. Oo, nagmay. Another gift for Gian. Wow, what's that? Oh, it's a Mario Kart. Bowser. I think you like Bowser, right? Another gift for Gian. Oh, marble. Nindot ni ka lang. Wow. Diyan o ka ng duwa. Ugunsa. Akan ko ano? Kunin mo ang kwan ba? Oo, kanang nga na. One eternity later. Good morning, good morning, good morning. So, naabutan na kami ng morning na ng umaga. So, meron lang kami dalawang gift na hindi pa nabuksan. Tapos gusto namin i-include sa vlog namin for memories. So, ito kasi yung maganda sa vlog din mga kabisdak na mga ganito kasi may keep mo yung ano, yung special moments, yung memories. Alright, okay, let's see what's your gift. Wow! So, what's that? Earrings. Ooh, ganda oh. Wow, very nice. Very nice. Try it on. Okay. Wow. Yeah, it's very nice. Ay, atuloy may nakita. This is my gift. Thank you. So, ito yung last gift ko mga kabisdak. Thank you. Daddy, Merry Christmas, love Mama and Gian. Yeah. Wow. Wow. Very nice. Ang ganda ng kulay mga Jack, black and gold. Air Max, Nike Air Max. Yeah. Yeah. Thank you. Thank you. Okay. So, yun lang yung mga bisdak. And Merry Christmas sa lahat. And see you sa next vlog. Bye-bye.